Kumusta po kayong lahat? Sa mga hindi pa po nakakakilala sa akin, ako po si Ate Laila ng Bicolano, Waraynon. Kung mahilig po kayo sa halaman at mahilig po kayong mag-plant hunting, pakishare naman po ang video nito. Higit sa lahat, wag po sana natin kalimutan, pakilike, share and subscribe ang aking YouTube channel, Bicolano, Waraynon, at pakiclick na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga video. Maraming salamat po. Guys, dito muna tayo sa mga pang landscaping. Ate, yung mga ubod ng kapal na Eugenia. Eugenia variegated 150. O, 150, makapal na po. Ayan po kung gaano kakapal, 150. Yan, marami siya ate. Maraming pagpipilian. Ate, yung mga ganito nyo? 50 lang po yan. Ayan, 50. Bottle brush. Bottle brush. Yung papua ate, magkano? 25. 25. Parang naeko talaga yung boses natin dito, no? Ay, dito ate. Ayan, 300. 300 yang naaabot ng camera ko. Ano bang name ng plants na yan? Papua. Ito Papua. papua variegated. Ito, variegated papua naman. Patay, nasuklihan ka pa daw ng 100. Magkano? Hindi ko kunin ko na lang yung 900. Ito, magkano dito ate? 50 lang yan. Uy, 50 pesos. Yung mga ganitong croton, grabe. 50 pesos po. Dito lang po yan. Andito na naman tayo sa Barangay Bukal, Padre Garcia. Marami din garden dito, guys. Ayan, kung gusto niyo ng malilim, mataas na puno, puro kandidato. Dito tayo, sa kabila. Ate, yung mga ganito mo, magkano? 50 lang yan. Wow, 50 pesos. Parang palmera lang siya, no? Palmera talaga siya. Ah, palmera talaga to. Iba lang yung dahon niya. 50 pesos. Ate, yung ganito mo? Eugenia heart, 50 pesos. Oh, 50 Meron pesos. kami siguro 180 yung malaki na. Pag malaki na, 180. Ito, 50 pesos. Yung sa money tree mo, dun sa kabila, palmera. Ang pangalan ba ate? Ate, Yung ay 5 fingers. Di ba? oo, 5 fingers. Magkano yung ganyan? 300. 300. Yung kasunod, Ano din yan? 35. uy, 35. Ano bang ID niya ate? Ano yan? Pikara. Ayun, si Picara, nakakalimutan ko na naman. Pikara. Pag magaganda yan, 35 yung matataas na. Tapos kung ano, yung regular size, at 300 lang namin binibigay. Aba, ang mura. 3 for 100. Ito guys, nako. Super lago, super laki. Ate, magkano yan? 50 pesos. 50 pesos. Eh, paano kung mas pinakamalaki? Yan, ang pinakamahal namin, 250. O, pinakamahal, 250. Yung mataas na, 5. Ayan o, ang taas o. Yung ganito, 50 pesos. Yung ganito na pinakamataas na, 250. 5 feet na po ito. Diba? Ang ganda. Ang init. Ito ate, magkano? Alin? Ito, 35. O, 35. Dati-rati 50. Bumaba pa ngayon, 35. O, diba? Mga pan-landscaping. Mabili daw kasi ngayon ang pang-landscaping. Saan ka pa? Kaya medyo maglalakad-lakad tayo ng konti. Ate, yung ganito yung katataas na? Saan lang yan? Ayan guys, 100 lang po. Arrowhead yan yung parang bouquet. Oo nga, ang ganda nga ng bulaklak na ito. Meron ako nito ate, dalawa. 100 lang po, napakatataas po. Ayan. Mga pan-landscaping. Ayan yung pinakapuno niya. Lakad-lakad tayo ate, magkano yung ganito mo? 3, 100. Ang lalago na po. Lakad-lakad ng konti. Ito po yung garden ni Ate Shirley. Ayan, napakarami niyang
Mga pang landscaping, mga propagation ng mga santan. Dito ate magkano? 25. 25. Ba't ibang size? May 25, may 35. May 35, may 25, may 35, may 50 pesos. Oo, depende sa laki. Depende po sa laki. Ate, ito magkano yung ganito mo? Ito yung ano yan, yung busidat. 350. Ah, ayan. Ito, busidat. Ayan po, mga pang landscaping. Ang ganda rin, no? Ito ate, parang mabili rin to yung mga ganito, no? Oo, 35 lang yan. Yan, Picus. Picus, 35 lang po ang Picus. Yung ganito po, pandan, golden pandan. Golden Panda, 50. 50. Ate, ano ito? Hindi ko alam ang ID niya. Pero magkano? Yung Moises niya, 75. Oo nga, para siyang Moises, no? Ang kaibahan lang niya, malaki siya. Malaki siya. Madami yan, nabili na. 75. Yan, medyo lakad-lakad tayo. Ito ate, yung sabi mong 50, no? Ano? Ay, ito, yung bayagos, magkano? Niyagos yan. 35 lang yan. 35. Yung mga ganito ate, magkano sa'yo? Alin? Ito. 100. Ba, 100? Matataas na po. Mas matataas pa sa amin ni Ate Shirley. Ay, ito ba yung 50 pesos ate? Alin? Santan? Hindi. Ito yung 35. Ah, Ang 50 35. pesos yung malalaki. Mas malalaki, mas Oo, makakapal. yung doon sa harap. Oo, makakapal. Ito si Copeya. Kupeya. 3 for 100. 3 for 100. Maganda rin. Ito guys, yung gumamela ni ate, 50 pesos lang po yan. Malalaki na. Ang lalaki na po. 'Di ba? Variegated talaga. Ito ate, may natitira pang ganito. Ganda yan. 100 lang. 100. Hindi, alam mo ba ate ID niyan? Ako hindi ko alam eh. Ang ID nito, sabi ng asawa ko ay, ano, Korean 3. Korean 3. Korean 3. Ayan guys, ito yung Korean 3 na sinasabi ni ate. For 150, ay 100 pesos. Yan, Oh, ayan oh. Ito pala. Diba? Mataas na. Maganda siya. Oo nga, yan. Nagbibigay si ate ng magandang bulaklak, yung mga pang-flowering sa summer, di ba? Yan, libre po. Libre. Dito tayo sa magaganda, lakad-lakad ng konti. Ang ganda, oh. Green Ceratum. Magkano yung ganito, ate? 750, napakalaki. Di nga, 750 to? Ang mura. Hindi naman variegated to. Pero ba't ang ano? Ang ano niya, no? Ang kapal. Ito guys, nako. 750 mother plant. Green Ceratum. Ganito na ba talaga siya kababa ngayon? Ito, yung ganito nyo. Yung Lacoste. Oh, yan. 600 yan. Ano ito ate? Lacoste. Lacoste. May mga parang ano siya sa dito. Ang galing naman. Ayan guys, oh. Piniplex talaga ni ate, no? Ang ganda. Rare ito. Diba? Magkano yung ganito? 600 lang namin. 600. Ano pinaka name ng plancha to ate? Lacoste. Lacoste. Ganda naman. Iba to, diba? Magkano yung ganito? 150. 150 pang 150. Ang ganda guys, so pag hinawakan nyo to, no? Parang kaliski sa likod. Galing naman. Ayan guys, so baka gusto nyo po, 600 lang po. Rare. Variety siya ng daipin ate, di ba? Oh. Ikakaiba. Ito ate, magkano to? Si Green Dragon. Green Dragon, 500. 500. Yung 500 naman po. Ayan po yung 500. Yan, ang ganda. Super last. Ate, yung ganito mo? Glorioso. Glorioso, magkano? 500 yan. 500. Ayan, grabe. 500. Ganda, di ba? Itong Green Ceratum ang pinakamaganda. Baka gusto nyo po, bilhin nyo na. 750. Ganda. Baba tayo ng konti. Eh, dito ate, magkano?
Yung ganitong tea plant mo, Ano lang yan? 75. 75. Kakaibang tignan. Kakaibang tea plant. Dito po, sa saging, 100. 100. Dito ate, si tea plant din, 50 lang yan. 50. Sige, ganto mo. Ate, yung mga ganito, magkano na presyuhan mo? 350 pa yan. Wow, 350. Ang mura na nga ate, di ba? Mm. Ito ate, yung mga aglonema mo rito. At yan, sanda na lang yan. Ayan, tag-100 na lang daw po kahit anong variety. Ano, ang dami oh. Dito ate, sa kabila, ito, parang bamboo. 50. 50. Ang galing ni ate, ang dami yung Eugenia na pinapatubo. Medyo lakad-lakad tayo ng konti. Ito lumaki na si Sanderiana. Pero binibenta mo to ate. Oo. Magkano yung ganyang kalaki? 300. Wow, wow guys. 300 lang po. Parang hindi kasi yung camera ko. Diba? Ang gaganda. Ito sa Prince of Orange. Isip orange, 3.5 pa rin. 3.5. Pero talagang, ayan o. Kasi Ang ganda, diba? Ito po si Moonlight. moonlight, 200. 200. Dito po si Birkins, magkano? Ang ganda ng variegation. 350. Ang ganda ng variegation. Ito yung mga dati mo pang nakuha ate, no? Ayan, binibenta na ni ate, pero hindi po kayo lugi, mother type na po. Ang ganda ng texture ng dahon niya, ang kapal pa. Ito po, pag mga ganito na, 600. Ang style nito ate, parang agrikultura, no? O yan, makikita mo sa dahon. Ang Yung local, ito yung local namin. sa kabila. Kasi ibang pagka-orange. No? O, ibang pagka-orange ito. Kami yung dati namin maganda yung pagka-orange. O dito, ay yung mga ganito ate, magkano? 3.5. 3.5. Yan ano pa. Ang gaganda. Yung ano, Black Cardinal guys. 4,500. Magkano? 4.5. 4.5. Ayan, medyo malayo siya. Pero makikita niyo po ang ganda ng kanyang mga dahon. Dito ate, kay Green Cardinal. Tama ba? Oo. Super ano na. Super bongga na. 1,800. Ang ganda. Ito, ate, magkano yung ganito mo? Ganun din. Si Red Cardinal naman to. Cardinal. Pagkano po ang presyo dito? 2,000 yan. O, 2,000. Pakalaki na mura na yan. Mura na talaga to. Ayan o, mga mother type na. Lalo yung higanti ko na. Eh dito, yung higante mo. Itong dipin. Kahapon. Ito. Pero ito magkano na ngayon? 2,000 yan. 2,000. Ganda. Ano yan? O yan guys, yung milalonin ni ate, 150 na lang daw po. Ito ate, 100. 100. Green, ano ba to ate? Emerald. O ito guys, si Green Emerald, 100 na lang daw. Si Green Congo. Congo, magkano na lang ate? 800. Si Green Congo, patingin nga ate. O yan. Nakikita ba? Ito si Perm. Pakpaklawin. Paklawin. Pwede na yan sa 200. Pwede na raw po sa 200. Ayan. Super lost na po siya. Medyo lakad tayo ng konti. Ito, syempre, sayang naman to. Magkano yung mga ganito mo? 50 pesos. Pati to sa kabila. 50 pesos. Mga photos variety. Ayan. 50 pesos. Mga budget plans. And ito, 200 lang to. Ito si Piro, 200. Ito si Calathea, 75 75 lang. na lang po. Ito si Adansoni, 100. 100. Ayan po, nag-last na po yung 100 nila, di ba? Dati-rati, 300, dalawang dahon. Di ba? Ito, yung mga ganito, strawberry. Ayan, 75. 75. Yung maliliit. Yung maliliit, 50 pesos.
Sige, lakad-lakad tayo ng konti. Konti lang. Ito, yung ganito nyo po. 50-50 na lang. 50-50 na lang daw po yung mga pislili. Ayan. Ito. Burley Max. 250. 250. Yung ganito mong black velvet. 200 lang yung 200. Makikita nyo po may libre pa siyang. Di ba? Allocation rin to eh. Yan o, may libre pa. May magandang pat pa. Ito ate, yung mga ganito mong variety ng aglonema, magkano po uli? 150 na lang yan. Ayan, 150 na lang. Aba, yung mga dating 300, naging 250. Ngayon, 150 na lang. O, ito po, si watermelon. 150. 150 ang kakapal. Ito po si Ruso. 150 rin. 150 rin. Pag mga ganitong nakapat na aglonema, 100 na yan. 100 na lang. Ayan, 100. Dito ate, pati sa baba. Oo, pare-pareho na yan. Ayan, pare-pareho na rin po. 100. Sa taas ate, 50. Ay, 150. Ito 250. Ito 250 pa rin. Si Red Emerald, 250. 200 na lang yan. 250. O yan. Magkano to? Rattlesnake. 250. Rattlesnake, 250. Ikot-ikot tayo ng konti. Ito si Black Prince ate, magkano na? 250. Ito po yung ganito nyo, magkano? Ate, sino ba to? Sa dami ng, oo nga, parang variety rin siya ng papa, no? Sa dami talaga ng plants, nakakalimot din ako sa pangalan. Pero ang itsura niya mukhang variety ng papa nga. Magkano to ate? 100. Ito mga black velvet ko maliliit. 100 lang yan. Wow. Eh dito muna ate sa malalaki. Yan. 100. 100. 150. Ganyan. Pag mga ganito kalalago, 150. Lalaki ng dahon. Pero yung ganito, 100. Ito ate. 75 lang yan. Sino ba to ate? Snake plant. Ayan, snake plant din to. Variety ng snake plant. Kulay. Ang ganda, no? Magkano uli ate? 75. 75. Ang ganda. Hindi tayo kay Calathea. Ate, dito magkano? 150. Yung dating tag 1,000, no? Nag 150 na lang. Ito si Marv. 50 pesos. Ayan, yung mga budget meal na mga photos. Ito, yung ganitong Calathea. 100. Makakapal na rin naman talaga. Ayan, oh. Natutuwa ako sa black velvet ni ate. Ayan. Tag-100 na lang daw po. Ayan, di ba dati taga 1,000 yan? Ang ganda. Yung fish eye mo ate. 50. Oh, 50 pesos. Kakaiba yung bromeliad ni ate. Ate, ito magkano? 70. Ayan, makita ng viewers natin kung gaano kagaganda. Ito yung ganito mo. 50 pesos. Ayan. Kagaganda. Ito sa snake plant mo ate, mga propagate mo to, no? Magkano pag mga ganito? 50 lang. 50. Ayun, meron na ng bulaklak, oh. 50 pesos. Pero pag ganito po kalalaki ang sensation, magkano? 300. 300. Ate, itong burgan, ano bang klaseng Ano yan yung black prince? Black Prince pa rin ba to? Melon ito. Melon. Ito. Hindi ko nakilala, tumaas lang. Magkano yung ganito mo ate? 300. 300. Pero yung Melanie kanina, magkano yung presyo? 250. 250. Ito guys, si Melanie. Rubber tree. 250. Ito, magkano to? Ayan, 50 lang yan. 50 pesos ang sexy pink. Ang bongga. Ito ate. 50 lang yan. 50. Ano bang ID nito ate? Hindi ko alam kung anong pangalan yan. Bastang mahalaga, 50 pesos. Diba? Galing Mindanao pa raw to. Ganda. Naku guys, kamura nito. Ate, magkano ang triangulares? Ano? 65 ang binta namin din. Yung ganito ate, magkano? 150. 150.
Si Snow White, 40. Doña Carmen, 35. Si Pink Aglaw, magkano ate? 3 for 100. Pwede bunutin to, no? Opo. Guguntingin na lang. Diba? Ako dito talaga sa Batangas, mura. Malamang ate yung Rotondo, magkano? Ito si Rotondo. 50 lang yan. 50. Malamang si Sayang 20 pesos, no? Oo. Ayan guys, so. Yung isang ito, 25. Ayan si Sayang, malamang nauna na no? Ito, 25. Mumura dito. Ito ate, binibenta mo pa rin to. Oo. 3,000 yan. Oh, para makabawi daw si ate, bilhin nyo na po, 3,000. Sige na po, bilhin nyo na po, para hindi ko na makita. Eh, ate, ito. Ito. 3,500 lang yan. 3,500. Akin na. Aba, 3,500. Ate, magkano yung ganito? Ano bang pinaka-ID nito? Ito yung Rojo Congo. Ayan ang Rojo Congo. 3,500. Ibibigay na po sa inyo ni ate. Ito, ate, ang ID nito. Yung Red Congo. Red Congo. Mumura na nga ng bigay mo eh. Ang dami ang propagation, no? Di ba? O dito muna tayo sa Kakalateya. 50-50 na lang po. Diba? Ganda. 50-50. Pati po dito, 50-50. Ito. 50-50 na talaga. O diba? Yung daw yung... diba? Ano pa? Isa. O ayan guys. May kasama pa siya. Kinuha ng asawa ko yung puno na to. Ate, ano bang pinaka-ID niyan? Medium? Medium. Ayan. Kinukuha ng asawa ko para daw malilim. Panglilim. Gaganda, di ba? Eh kasi ito yung mga puno na talagang panglilim ate, di ba? Maganda yan sa resort. Kaya, Alin niya lang isa. ilalagay niya sa harapan para malilim. Yung baliti namin doon, mabuti nandoon yun ang binili namin. Kaya ang lilim. Ayan guys, nagtutulungan na sila. Yung isang puno niyan guys, 100 po. Kaya yung nakalagay dito, nakakalilim din sa mga indo. Mainit kasi sa umaga. Kaya, Ito yung pag nahinog. pag nahinog yan, bukod sa puno, pang cuttings, nabubuhay dahil sa bunga. Alin lang. Apat. 350 pa. Ito guys, baka gusto nyo po, 350 lang yung mayuay. Ito po. Ito, ang ganda nito. Oh. Ito maganda. Ganun din ang presyo niya. 350 din po, may full na po. See? Maganda niya. Hindi ko lang. Ito na naman tayo. Yung vlogger nakakalimutan yung pangalan pati tindi. Ang mahalaga, 350 lang guys. May pat na, may full pa. Ito po, yung mga ganito. Ito ate, Pareho lang yan. 350 din po. Ang gaganda ng dahon. Ayan po. Ang tataas na. 350. Full package na yun ate ah. Diba? Ate, yung ganito nyo, magkano? Ito. Ito? Yes. Ano lang yan? 75. 75. 50. Yung maliit. 50 pesos. Yan ang mga presyuhan dito. Dito ate, yung mga ganito mo. Ganun din. Anong ganun din? 50 pesos? Oh. Talagang binabandera na. Bagsak presyo na talaga dito. Presyo na. Ito ate, yung mga ganito mo. Yan ano. Yung web of love ni ate. 100 yan. Oh. Budget plans, 100. Ito, yung syngonium. 50-50. 50-50. Yan din. Ayan, variegated. 50-50 na rin po. Yan, kasama na si Negra. Si Negra. Ito ate, ano to? Yung giant photos. Magkano sa'yo to? 200. 200. Aba? Ito ate, yung mga ganito mo. Yan. All for 100 yan.
Lahat daw po ito 100 na lang. Oo, Ito, magkano? Ito. 50 lang yan. Ano bang ID nito, ate? I think, ano yan? Yung bigonya. Ito. Bigonya rin ba yan? Bigonya yan, oh. Hindi, yung sa kabila. Ito. Ito, yun yung... Parang pepperomia to, ate. Oo, pero... Magkano yung ganito? 50 lang yan. 50. Ito yung ganitong bigonya, 50 pesos din. 100. Ah, 100. Kakaibang Ito bigonya guys, yan. yung bigonya ni ate kakaiba. Kaya 100. Ito po, 50 din yan. 50. Ayan, 50 na lang. Yung pepperomia ni ate. Ito, si Subastatum. Ah, 250. 250. Parang nag-iba na yung kanyang ano, medyo naaarawan. Pero maganda naman siya, di ba? 250 guys. Ayan, ang lalaki na po. Ito ate, si Monstera mo. Monstera. Oh, yan. 1,002. Uy, 1 to mura yun ate. Di ba? Ang dami na. Ayan oh. Mother type na. Mother type na yan. 1, 2. Kakat ko na nga yan dito. Kakat na lang oh. Ate, si Friday mo magkano po? Tandaan na. 100. Diba ang gaganda? Pero yung ito, Yeah, way of love. Wave of Love, pag malalaki na, 250. 250 na lang po. Ang gaganda. Red Leia. Ano uli ate? Red Leia. Red Leia, magkano to? 300. 300. Wow. Ito ate, Ano lang yan? 50. 50 pesos. Mayroon pa rin ako nakikita rito, yung mga saging-saging mo ate, magkano yan? 100 na lang. Grabe, tagwa 100 na lang pala. Pero yung mga ganito mo, Marian, 40. Tignan mo, 40 pesos po. Ayan, 40 pesos. Ang hangin na ate, ba talaga yung maraming puno, mapresko. Kaya mapresko sa amin. Naku, punta po kayo, maligo kayo. Ate, ito magkano? Wala yan. Ito, Opo. 350 yan. Anong anong pangalan nito ate? Ano yung yoka? Yoka. Magkano po? 300. 300. 50. Ayan guys, so kung gusto nyo po, ganda naman. Mura na yan, yoka na yan. Pero ito ate, binibenta mo rin to. Binibenta. Kaso hindi siya dumadami ang dahon. Pagkaka tumubo isang dahon, mamamatay, Mamamatay yung na isa. naman. Oh, ganyan naman talaga itong mga ganito, yung portel. Ganyan talaga siya. Oo. Magkano to pag binibenta mo? Kung magkano gusto nang bibili, bibigay na sa tawad. Ala, ayaw lang umiti ni ate. Pareho kami nabungi. Nabungi, natanggal yung ano. Aray ko po. Ito ate, magkano sa'yo to? Alay, Ito, mga pang landscaping mo. 50 pesos. May mga flower na po. Ayan. Ayan, ganito po kalawak yung garden ni ate dito sa Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. Ayan po.